September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have Sa ating YouTube channel. So if you're new to my YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell. So for today's video guys, we are doing unboxing on my keyboard. So I got my keyboard last week but I forgot to unboxing. So huwag na natin patagalin. At i-share ko din sa inyo yung mga pinamili ko pa. We unboxing and hold. Ayan, yung mga pinamili ko sa online. So let's get started. So the first thing that I brought guys, ito yung HP. Binili ko to kasi yung keyboard ko pala. So yung keyboard ko guys, it's over a year now. So matagal na to sa akin. So ito yung keyboard ko. And kapag i-press ko yung mga letters dito, tagal lumabas yung mga letters. Hindi ko na to siya gagamitin. Sabi ng asawa ko, you can drop it. So hindi ko na yan siya gamitin. So I got this keyboard in online. Ayan siya. Ano to siya guys? HP wireless. Ayan. So, tignan natin kung maganda ba ito siyang gamitin. So, it comes with white mouse. So, tignan natin siya guys. Open na natin. Mas bet ko itong isa. Ayan, mas bet ko siya kasi ano siya, black. So, hindi mo makita yung mga dumi dyan. Ayan. Hindi siya makita yung dumi. Diba, maganda to siya. Pero, yung isa kong nabili, white. Wala na kasi silang black keyboard na yung letters design nila. So, ito na lang yung binili ko. So, the first guys is, ito yung mouse. So, ganyan siya. Ganyan. At match na match po siya sa aking monitor. So, my monitor is also HP. Ayan. Ito yun, nakasell pa talaga siya. So, i-leave ko yung, yung sticker dyan. Para yung dumi dyan lang sa itaas. Tapos, you can just pull this one. So, I think may battery to siya, guys. Lagyan mo ito siya ng battery. Okay. So, it comes with Duracell. With batteries. So, maganda siya. Hindi mo na kailangan magbili pa ng battery in online. Ano to? Paano to? Sira na to? O, ano ba? Ganyan lang siya. Hindi. So anyway, that's the mouse guys. So next one is, ito para yung USB port niya guys. Yung maliit na maliit. So ayan siya. Isaksak mo yan sa computer. Isaksak sa computer. So yung keyboard, it comes with like this. So ayan. So we have, ano may tawag nito? Instruction kung paano ilagay. That's too easy to do. And product notice. Ayan, yung HP. Kung if ano ba to? Ayan, worldwide limited warranty. Ayan guys, yung ano niya, warranty niya. Ito pala yung, ayan, hindi ko alam kung magkano yung nabili ko nito. Nakalimutan ko. Tignan ko mamaya sa online. I think mga ano to siya, 40 pounds or something. Ayan. And the last but not the least, made in China, but you can buy anything anyway in China. All stuff is made for China. So wala nang made for ngayon. So ayan, yung keeper niya. And the rest is packs. So ayan guys, bumili ako ito kasi nasira na yung keyboard ko at saka yung mouse ko naman, okay pa siya. Yung keyboard ko lang talaga ang may problema. Every time nag-type ako, yung keyboard ko po ay nasisira siya. Hindi lumalabas yung mga anong tawag nito, letters, whatsoever, dash. So, ito yung keyboard natin. Puti siya.
At saka, you can fold this one siguro. I-out ko lang siya. So, sa loob, meron na siyang battery. Ayan. The same siya sa isa, guys. So, maganda siya. Yung battery niya pala, guys. Malaki yung battery niya. So, maganda siya kasi you can just buy it in the online. Kasi meron akong maraming battery na maliit. So, I will try it later on. So, move on tayo dyan, guys. Meron din ako nabili sa online, which is Johnson's for my daughter. I bought also in Amazon. Ayun, bumili ako sa Amazon ng lotion kasi mainit na talaga dito sa UK. So, I will show you. This one, guys, I got dalawa yung binili ko kasi nakasave siya. Parang 6 pounds to siya or 5 pounds siguro yan. Nakalimutan ko na, pero I will check it later on. So, ito yung Johnson's Cotton Touch Face and Body Lotion. So, pwede siya sa mukha ilagay. Maganda to siya. So, everyday, nilagay ko to sa katawan ng anak ko. Ayan. So, dalawa yung binili ko. Kasi makasave ka sa dalawa yung bilihin mo instead of one. Kasi kapag bibili ka na ng isa, kailangan mong bayaran yung post mo. So, mahal, diba? Yung post dito, hindi mamura. Mga 3 pounds siguro, 4 pounds. Depends how much you order in online. So, I got 2. Ito yung your baby skin. For your baby skin. 500 mg to, guys. Ayan. Blended with real cotton. Maganda to siya. Pwede ito sa mga baby, newborn. You can see? Para sa mga newborn baby dyan. For all the mommies newborn, you can buy like this, guys. Ayan. Maganda siya at malaki siya. At ayan. At sobrang bango niya. It's really good smell. At saka yung smell niya, guys, hindi siya really, hindi ba yung over na strong. Maganda siya. So, pwede to siya pang baby, guys, newborn. Ayan. Maganda to. It's really good. I can use it also if I want. Pwede din to siya sa mukha. So, I got 2 din. And also, I bought online ito yung binili ko sa online na which is my L'Oreal. Ayan, bumili ako ulit ng isa ko, guys. Kasi nakasave ako eh. Actually, yung isa ko dito is, ano na siya, konti na lang yung natira. Dito na lang. So, kailangan mo talagang pigain para may lumabas. So, ayan siya, guys. Ito yung non-soap, no alcohol for dry and sensitive skin. Ayan. Rose and jasmine cleansing. Ano to siya sa mukha. Yung texture. Paano to? Ayan yung liquor lang siya. Hindi siya yung over na. Tsaka pag i-blame mo siya, maganda siya sa mukha talaga. Absolutely. Your face is very soft pag ginagamit mo siya, guys. At hindi siya yung sobrang yung perfume na sa wala siyang perfume. Maganda siya. So, it enjoy. That's second one, guys, is this one is Neutrogena. Ito yung for scrub for daily on my face. Ayan, ito yung ginagamit ko everyday, guys, na pang scrub siya. Maganda siya kasi makakatanggal ng mga rito, yung mga whiteheads, yung mga ganyan. Ginagamit ko siya, I leave it for 3 minutes and then I wash it off, and then the next one. So, ginagamit ko siya first, this one, and then this. So, overall, guys, ito ang pinakamaganda sa mukha kong ginagamit ko sa mukha ko. Yan, marami pa akong bumps dyan, pero parang mawawala na siya. Kasi ginagamit ko to siya. Maganda to siya sa mukha ko. And, yung bango nito is really good. Ayan. And the next one, guys, I buy also a body lotion. Ayan. Actually, na-open ko na to, pero ang ganda niya. Grace Cole England White Rose Lotus Flower. Ayan. Maganda, mara sa sa katawan, hands soft. Pwede din siya sa ayan yung pump niya. Ayan. So, maganda to siya. Amoy rosas.
At also, hindi siya yung very sticky. Maganda siyang gamitin. Very soft siya sa katawan mo at sa kamay mo. Nilalagay ko siya every time na nagwa-wash ako ng aking katawan. Ayun, napasaya ko. So anyway guys, yan lang siguro ang ating vlog for today. By the way, nakalimutan ko. Oh, I love nail colors. So, nail polish. I like this. I bought this also, guys. Ayan, binili ko to sa Beauty UK. Ayan. Ayan siya. Parami siyang mga color. Ayan. Gustong-gusto ko itong mga color na to eh. Pero, yung bit ko talaga is this color. That color. At si Aprilyn, gusto niya ding magpa-color ng nail niya. She like this color. This one is nail polish. Ano siya? Purple color. The next one is a green color. Maganda siya sa ano. Kaso ayaw, bawal sa tinatrabuan kong mag-nail color. Bawal di mataas yung nail. So wala tayong magawa dyan. And orange. Orange ba ito? Yeah. Yes, orange. Ayan, made in UK. Prada Cosmetics. Made in UK. Sa UK pala ito nakabase. So, maganda siya. And yellow. Ayan. Yan yung yellow natin. Ayan. And also I got this. This color is my favorite color. Pink. Like that there. So, ayan siya guys, pink. I like pink, but I don't really like very, ano ba itong tawag ito? Sobrang pink. Ayoko lang gusto niya mga pink na yan. Gusto ko lang yung light pink. And, the last but not the least is the blue color. Ayan. At, ma-open nga natin to. At, wala siyang ganong baho. Kasi meron mga ibang, yung mga nail color kasi nila, mga over na baho, makaglagay ng headache. So anyway guys, that's all my vlog for today. If you like this video, don't forget to subscribe. I love you.